Hindi ako ang ina. Kapatid lang ako. Mas pinainit. Wala siyang kwenta ka ba? At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG Top Secrets. Kapiling pa nga rin natin ngayon ang ating SPG Top Secret Sharer. Walang iba kundi si Thor. Si Thor na. Hindi ko sure kung ang apelyido ay Jack. Charot with the harot. So anyway, Thor, meron akong tinanong sa'yo kanina. Ang tanong ko sa'yo ay nakalimutan ko. Charot! Hindi, ang tanong natin sa kanya kanina ay, hindi ba nahalata na dun kayo? Wait lang tanungin muna pala natin kung ano yung gamit ninyong sasakyan ng time na yon. AUB. AUB. Bongga. So, feeling mo ba yung AUV na car hindi masyado mauga? Umuuga din kasi may molye. Kasi may? Molye. Ano ibig sabihin nun? Yung ano niya, yung sa suspension. Yung sa suspension. Unless patanggal mo yung suspension, napaka-effort mo naman. Ganun. Uuga yun. Okay, uuga pa rin. Okay, so nung time na dumating na kayo dun sa mismong parking lot, paano mo sinimulan ng lahat? Ano muna, parang nangungusap muna, ganun. Tapos, pagkatapos mangungusap hanggang sa nag-umpisa na ang pag-iinit. Nag-umpisa na ang pag-iinit. Oo. Pagkatapos ang pangungusap. Pangungusap muna tapos yun na. So yung pangungusap na yun ginagamitan ng bibig? Yup. At yung pangungusap na yun ay dumadapo sa muka at leeg. Tama ba ako? Tama ba ako? Okay. So sino ang pumatong kay kanino? Yung babae ba o ikaw mismo? Babae. Pinatungan ka nung babae. Tapos, nasa driver's seat ka ba nung time na yon? Hindi. Asan kayo pumwesto? Sa gitnang upuan. Sa gitnang upuan. Ang AUV, kung di ako nagkakamali so may dalawang seat sa harap, yung driver's seat tsaka passenger seat, nakatabi ng driver's seat. Tapos sa gitna, yun yung parang passenger seat, back seat. Okay? Tapos sa likod, yun na yung lalagyan ng parang items. Or meron pang seat sa likod. May seat din sa likod. So kumbaga parang 7-seater siya. 9-seater. 9-seater. Wow, pang mayaman. Okay, so nandun kayo sa gitna nung mismong sasakyan. Okay. So, pumwesto sinong nauna? Babae muna. Si babae muna. Lumabas kayo ng sasakyan para pumeso doon o talagang doon na kayo sa loob ng sasakyan parang, alam mo yon naglaro-laro na kayo ng bahay-bahayan doon sa loob ng sasakyan? Doon na sa loob. Doon na sa loob mismo? Oo. Okay. Tapos, si babae, sumunod ka. Sinong humiga o sinong umupo? Anong nangyari doon? Umupo ako doon. Umupo ka lang? Sa gitnang-gitna mismo? Oo. Pagkatapos? Pumatong siya sa akin. Pumatong? Ay, in fairness naman dun sa patungan na yun. Okay, dun sa patungan ng lahat ng iyon, masaya? Masaya. Tipid? Tipid na tipid.
Sa loob ba ng sasakyan, nasa soundproof din ba yun? May mga ginagawa rin kay sounds. Siyempre, may sounds din kami. Wait lang, naka-on yung stereo ng sasakyan. Oo. Anong mga pinatutugtog yun ng time na yun? Kahit ano. Kahit ano, naka-radyo ba kayo ng time na yun? Naalala mo ba? Hindi, naka CD. CD. CD pa nung time na yun. CD. Taray Okay, so naka-CD. Tapos, habang may mga nangyayaring kaganapan, meron din kayong mga sinasabing sounds. Kasabay kasabay dun sa tunog ng mismong CD. Mm-mm. Tama ba ako? Tama. Okay. Buti hindi nagsiskip yung CD. Ay, hindi. Hindi naman. Okay. So, nakumpleto ba ang mission nung time na yon? Sobrang kompleto. Sobra? Naka-isa, naka-dalawa, naka-tatlong... Dalawa lang. Dalawa pa yun. Talaga? So, may time ba na si babae naman yung pumaibaba? Meron. Meron din. So, pagkatapos mo na ikaw yung nandun sa nakaupo, siya naman yung next. Mm. Nung time ba na yun, may mga kotse din sa paligid ninyo? Meron din pero walang tao. Sure kayo na parking lot yun? Parking lot yun. Wala bang ilaw na nakatutok dun sa mismong sasakyan? Wala. Wala. As in, klarong-klaro. Klarong-klaro talaga. Walang naging aberya. Yup. Safe na safe. Safe na safe talaga. Talaga? Ultimo yung pag-uga, safe na safe? Safe na safe talaga. Nandun lang sa sulok. Pinakasulok-sulukan. Smooth na smooth. Smooth na smooth. Wala man lang kumatok dun sa pinto ninyo, kaya dun sa bintana ng sasakyan Wala. Walang umiikot eh. Nagbayad kayo Nagbayad. ng parking rate. Magkano yung parking rate ng time na yun? 30. 30 pesos, mura. Open parking ba to? Hindi. Building. Ay, grabe. Nag-ano pa ng building talaga. Namili ng building, ayaw ng open parking space. Kasi kapag nag-open parking space ka, posible na may CCTV pa yun di ba? Tapos, tsaka may roving. Tapos baka may mabidyohan ka pa ng mga ibang tao na nandun sa mga ibang building, di ba? So, yung time na yon talagang, mall, ba yan? Mall ba yan? Mall siya. Ay, mall sa Makati. Parang alam ko na kung ano to Ito yung may overnight parking fee. Meron. Nag-mall with extra favor sa isang parking lot ng mall. Ibang klase, nakatipid sa hotel. Iba. Ano yung berdeng sinturon? Ay, oo. Berdeng sinturon? Ay, berdeng sinturon nga. Berdeng sinturon yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Talaga? Oo. Berdeng sinturon. Walang naging aberya, smooth lang lahat. Wala. Ang nice. So, nung natapos kayong dalawa, natulog muna ba kayo? Wala. Hinatid ko na lang siya pa uwi. So pagkatapos, tara na, ano na tayo? Pero pinamerienda ko. Anong merienda? Hating gabi, ganun? Hindi, pinakain ko. Anong pinakain mo? Pinag-take out ko siya ng meal. So parang drive-thru na lang kayo? Drive-thru na lang. Okay. Tapos sinatid mo sa bahay? Distance away mula sa bahay niya. Kumbaga few kilometers away from their house. So after nun, naging kayo ba? Ano lang talagang meron kayo? Parang nangingi lang siya ng magiging company. So officially naging fubu kayo? Parang gano'n. Nasundan pa yon? Nung nung mga ilang beses lang, siguro mga 3. Mga 3 beses pa nasundan yun. Iba't ibang parking lot din. Same parking space. Meron din sa iba. Sa iba din? Sa iba din, pero parking building din. Parking, sa mall din?
Mall din. Iba ka talaga. Wala. Ano naman to? Yung kulay pula o yung kulay blue? Hindi ko alam. Basta kulay, basta yung parang may pataas pababa yung logo. Pataas pababa yung ganun. Ano yung pataas pababa? Pula. Parang pula ba yun? Oo. Basta ganun. Yung may ahas daw? Yun ba yun? Ay, hindi. Ay, hindi yun. Yung sumunod kasi sa bandang tagig na yun. Tagig na yun. Okay, sige. May kontak ka pa ngayon daw? Wala na. Eto may sinasabi si Boy Pindot. Ito ba yung Yan. Yan nga yun? Kung saan ka pwedeng mamili ng mga groceries. Diba? Oo. www. Palengke. Ewan ko sa inyo. Anyway, tapusin na natin tong lahat ng to. Pero after nun, anong naging turning point kung bakit di na kayo nagkaroon ng communication sa isa't isa? Siguro, yun na yung, kumbaga sa hindi man namin naulit yun. Kumbaga parang yun na yung una at huling pagchuchuk-chak Chinese namin. At anong pwede mong may advice sa mga kabisyo natin out there na gustong subukan ang parking space or parking lot chuk-chak Chinese Tuluang Dugech? Kung gusto nyong subukan, siguraduhin yung safe yan. Ano-ano yung mga senyales na safe yun? Siyempre, pag nasa sulok ka, safe na safe yun. Tsaka dapat, titingnan nyo mismo yung presyo ng overnight parking. Baka mapasarap, diba? Minsan, ang laki na. Sa Makati, magkano ang overnight parking? As in, malate ka lang, 12:01 ka lang, 500 pesos ka na dyan. Plus, on top pa yung ibang rate mo, diba? So, mag-iingat kayo dun sa mga ganun din. At higit sa lahat, silip-silipin nyo kung may rumoronda. Ayan. Silip-silipin daw kung may rumoronda kasi baka dun kayo madali. Biglang kumatok, no? At eto pala, i-make sure din nila na naka-full Tinted. Tama. Baka mamaya hindi pala. Diba? Para safe. Tsaka saradong-sarado lahat ng mga bintana. Yan. Okay. Sabi dito ni Boy Pindot, sana hindi mawala ang overnight parking dahil sa'yo. Feeling ko hindi naman mawawala yun. Baka mabigyan pa nga ng oportunidad yung iba. Sabi dito, paano daw na pag nakamotor? Wala. Yung iba, ewan ko, may nakita ko sa social media. Social media din talaga yung kandong-kandong, di ba? Ewan ko ba dun sa mga tao? Gusto ng mga thrill na mga kung ano-ano. Pwede naman talaga sa bahay na lang. Wala pang gastos. Sa talahiban na yung ginagawa nila pag may motor. Ay, talahiban talaga. Naglalatag pa? O tent na lang? Latag lang? Luneta? Gano'n? Nakakaloka. Pag motor, sabi dito, pag motor, damo-damo edition. Grabe kayo. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Andyan na po nagtatapos ang ating top secret call ngayong gabing ito. Maraming salamat, Tor. Sana ay ikaw ay marami pang matoruan sa buhay ng mga magagandang bagay at asal sa mundong ito. Thank you. Ingat lagi, Tor. At kabisyo, nakapiling ang inyong basa, Princess DJ Raketer. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye, people of the universe. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!